Lagyan natin ng mantika yung pinapakuluan nating tubig para sa spaghetti noodles, para hindi ito magdikit-dikit. Lagyan din natin ng kaunting asin pampalasa. Hintayin lang natin kumulo. Kapag kumukulo na yung tubig, ilagay na natin yung spaghetti noodles. Hindi ko matandaan kung sino yung nag-share ng trick na to sa akin, pero super effective para lumubog yung buong noodles at pantay yung pagkakaluto dito. Pwede nating halu-haluin para masigurado na hindi magdidikit-dikit yung mga noodles. Kapag may napansin kayong nagdikit-dikit na noodles, halu-haluin nyo lang para maghiwalay. Hayaan lang nating kumulo hanggang sa lumambot yung noodles. Pwede ring tikman para i-check kung luto na ba yung noodles. Kapag luto na, i-drain na natin yung mainit na tubig. Hugasan natin to ng warm water para matanggal yung nagdikit-dikit na noodles at para hindi ito malata. At pagkatapos ay lulutuin na natin yung sauce. Maglagay tayo ng mantika. Kapag mainit na yung mantika, ilagay na natin yung sibuyas. Kapag luto na yung sibuyas, ilagay naman natin yung bawang. Kapag luto na rin yung bawang, ilagay na natin yung ground pork or yung giniling na baboy. Igisa lang natin yung baboy hanggang sa maluto. Kapag luto na yung baboy, ilagay na natin yung hiniwang hotdog. Kapag luto na yung hotdog, ilagay na natin yung liver spread. Kapag naluto na or nahalo na yung liver spread, ilagay na natin yung spaghetti sauce.
Haluin lang natin at hintayin kumulo. Kapag medyo kumukulo na siya, ilagay na natin yung toyo. Ilagay na rin natin yung paminta at yung vetsin. Haluin lang nating mabuti. Ilagay na rin natin yung asukal. Halu-haluin lang natin para masigurado na hindi masusunog yung ilalim habang hinihintay natin na kumulo. Kapag kumulo na, ilagay na natin yung cheese. Sunod nating ilagay yung evaporated milk. Pwede nating halu-haluin habang nilalagay yung gatas. Sunod nating ilagay yung ketchup. Hindi natin dadamihan ng ketchup para maging creamy at sweet yung spaghetti sauce natin. Haluin lang nating mabuti. Ang pinakahuli nating ilalagay ay ang all-purpose cream. Kapag kumulo na, ibig sabihin luto na yung sauce natin mga beshies. Ayan, luto na ang ating creamy spaghetti mga beshies. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you for watching and see you on my next vlog.